the dam. Once I come back. Yeah. The easy bit. There's only one set of stairs. Ano tayo ah? Oo, lalo sa city. Sobra. Oo, marami. Marami silang brand. Ano ganyan mukha mo? Lechon. Ano ng camera? Ayan. Ano? You want lechon? And kanin? Beef pares? Rice bowl. Ako din, ganito. Para. So, beef pares ako. Ikaw dyan. Pumili ka naman. Ito. Beef pares rice bowl. Braised beef. Pares na. Ito, beef ako. Beef pares. Lechon. Baka naman. Ha? Nahawak ka. Ako lang nahawak sa lechon. Kasi nga baka mauparang Job, ka. job, iba naman. Mais ka job. Paris. Meron pa. Anong meron pa? Meron pa? On lechon. Kutsara. All good na? Kutsara wala eh. 1, 2, 3, 4 pa lang. Kutsara mami. Kutsara ka mami. May naka-rice pala to. Rice pa, rice pa. Matayong Tira ko muna to. So, ayun o, nandito kami sa Noodle Night event. Saan to ate? City. Titignan namin yung Pinoy restaurant ko natin, di ba? O ano lang? Barbecue. Ano yun? Hoypinoy. Titikman namin yung menu nila. So, ito, mag-order kami ng lechon. Ano yan? Pares. Tsaka beef pares. Tsaka ano to? Barbecue pala yan. Barbecue. So, tikman natin kung masarap nga. Kasi pinipilahan siya eh. Sobrang haba ng pila. Kasi mangod ka. Oo nga eh. Sobrang tirik ng araw eh. Tignan mo, 5:30 na pero sobrang tirik ng araw. So, tikman muna namin yung in-order namin. taba.
So, yun no, busog na busog oh. Kamusta yung food? Wala talaga to eh. Ate, kamusta yung food? Sarap. Sarap. Yung barbecue lang no? Hindi ko na ano yung barbecue. Dati masarap yun, pero ewan ko lang bakit ngayon. Wala. Yun nga sila sikat eh, sa barbecue eh. Pero yung beef pares tsaka lechon, approve yun. Approve yung beef. Yung lechon tsaka beef pares, approve yun. Pero yung barbecue lang, hindi ko natripan yung barbecue. So ayun o, ano pa masasabi mo? Good. So try nyo to. Must try to. Try nyo tong Hoy Pinoy. Okay siya. Approve. Approve? Good. Hoy Pinoy. Sakot na daw.